Magandang araw. Ayan. Kahapon, talagang matitindi yung mga nasaksihan natin doon sa prayer rally ni Tatay Digong. And of course, uh, counterpart, ando naman sa kabila yung kick-off no? or uh, paid kick-off rally nung administrasyon So, sa kanan natin re-reactionan yung ano niyan. Kasi ang dami, ang daming pwedeng ma-reactionan dyan. Yung sila Pulong, sila Baste, si Tatay Digong, Atty. Glenn Chong, Atty. Vic Rodriguez, ang dami nila. But in the meantime, ang gusto kong ipakita sa inyo, itong sagot kaagad. Tama yung sinabi ni, yung interview ni uh, Senator J.V. Ejercito. Sabi niya, eh, talaga-talagang magsasagutan ang mga to. So ito na yung start ng war. Ito na yung start ng uh, pagpapalitan, uh, division, division or divisive talaga ngayon ang bansa natin. So magot na agad si uh, Pangulong uh, Kuting dito. Tingnan natin ah. Ayan. President uh, Duterte last night sa so drugs, sa so people's initiative. And I'm urging you to, to resign. Resign po. Yeah. I think it's the fentanyl. Uh, fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious uh, side effects. And PRRD has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he, he told us that he was taking fentanyl? Well, five, six years ago. something like that after 5 6 years it has to affect uh, uh, yun, kaya, kaya uh so, you know kaya ang lagi kaya nagkakaganyan so kira i i i i hope his doctors that big better care of him It's, hindi conditional pero hindi pinaabayaan nitong mga nagiging problema. But sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos ng... 'yung relate tayo take take okay you can give a report okay thank you sir, thank you, sir. Okay, so nakita nyo kaagad yung kanyang uh, avoidance doon sa katanungan. Actually, yung tanong is, ano yung masasabi no yun sa panat uh, sa inyo ni uh, PRRD kahapon, sabi niya. Ang sagot niya kaagad is, uh, yung alam mo yung sinir yung parang diversion, dinivert niya na, I think it's the fentanyl. Yung fentanyl is, uh, uh, ano yun eh, parang drug approved yun na, FDA approved yun na, Uh, some sort of opioids pero approved yun by FDA na it's a pain reliever although that can be abusive or oh, can be abuse yung uh, abuse doon eh pwedeng maabuse ka doon or pwedeng maabuse mo yung gamit noon kasi opioids nga yan eh pero yan ay uh, pain reliever so nakita niyo kung paano niya binalikan si PRRD na parang gusto niyang siraan din kasi yung banat ni PRD sa kanya eh addict uh, bangagyan sa droga yan sabi. So ang ibinalik niya yung akusa na bangag sa droga binalik niya na uh, may drug abuse din daw si Duterte doon sa fentanyl yung uh, substance na fentanyl which is pain reliever naman na alam natin na pain pain reliever pain reliever at approved by the FDA. And then nung tinanong siya, inulit siya ng uh, media na sabi uh, ano yung masasagot niyo doon sa kayo ay gumagamit ng droga. Ang sagot niya is tawa. The same thing nung uh, campaign, 'di ba? Ganun ang sagot niya nung atin uh, nung tinanong siya ng isang CNN International na bakit lagi kayong Uh, umiiwas sa mga debate, ang sagot niya lang tawa tapos biglang umalis. So ganun yung sagot niya. Hindi niya masagot. Kaya tama yung sinabi ni Attorney Glenn Chong na hindi nila masagot yan dahil baka mapipilitan yung mga may hawak ng ebidensya na ilabas to prove na totoo yun. Ngayon, ito naman ang sagot naman ni House Speaker. House Speaker Tambaluslos. Ano? Ito naman, tignan natin. Unang-una, baka nahirapan naman talaga si President Duterte uh, kasi yung plataforma, kaya nanalo siya, ay uh, federalismo. At yan hindi lang yung uh, amendment ng economic provisions. Ipagbabawi yung buong sistema ng government. Mukhang hindi niya nakayanan. Eh ngayon na lang may nag-uunsad na magandang uh, uh, move for charter amendments. Eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa, baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Pero... Okay, so first, ang sabi niya, federal daw yung hindi daw nakayanan. Unang-una, hindi sa hindi niya nakayanan. Nerespeto niya yung decision ng taong bayan. Ayaw. Ayaw ng mga senador, ayaw, ayaw ninyo. Uh, baga eh. Pero yun ay gusto ng taong bayan. Yung nga ang dapat people's initiative eh. Kasi klamor ng taong bayan. Kaya nga isa sa rason kung bakit ibinoto yon si PRRD dahil gusto na nilang mapalitan federal government. Ibig sabihin, hindi na centralized yung government. May kanya-kanyang ano, parang sa federal state of the US. Parang ganun. Kaya gusto ng taong bayan ipinaintindihan ni Duterte. Nung panahon ng pangangampanya na, bago yung kampanya actually, lumibot siya sa buong Pilipinas para ipaintindi kung ano yung federal government. Pinaintindi yun talaga hindi kagaya ng People's Initiative Chacha ngayon na nililindang yung taong bayan, pinapipirma kapalit ng bayad. Hindi ipinaintindi talaga. So malaking pagkakaiba yun, ha? Tamba? So, at the very least, yun ang sinasabi ko. Baka binubudol-budol din tayo noon. Hmm. Malaking pagkakaiba yan. Kayo ang nambubudol ngayon. Diba kasi sinabi yan? Yan ang basihan kung bakit siya naging presidente. Wala naman siyang ginawa na maayos. Sinabi din uh, niya. Ito na, ito na. Balik pa ni eh, niya. Eh, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya kanina, drugs. Nag Ibigyan daw siya ng tatlong ban. Eh, alam na toon eh, ang daming drugs pa rin. Anong nangyari? Ang daming lang pinatay. Eh. Kaya, mag-isip-isip na lang muna siya. Uh, They say, those who are in glass houses should not cast stones. Baka hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba? At sa papingin niyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahalang presidente at saka pamilya niya. Yung pananon naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyado maaga naman ninyo yung gusto yung pagbaksak isang uh, regiment ng President Ferdinand R. Marcos Jr. Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate. Then, the former president. Kaya igalang naman natin niya. Yan po ang mandato ng taong bayan ng Pilipinas. Thank you. Okay. So nakita natin. Uh, nakita natin kung paano niya sinabi na wala daw kwenta, wala daw nagawa nag si Duterte nung panahon ng ano. Pero di ba nakita ninyo yung kinover natin dati na nasa likod siya ni PRRD na uh, palakpak siya sa sa si mga sinasabi ni Duterte kasi nga yun nga ang gusto ng taong bayan yung drug war yung totoong laban na may tapang ah, may tapang at malasakit tapos ngayon sasabihin niya wala daw wala daw nagawa alam mo yung parang dilawan yung style na yung oh sinabi mo 3 uh, months o sinabi mo 6 months pero ngayon ang dating bakit ang tagal na bakit 6 years hindi pa na may drugs pa rin oh So, eto na ang aabangan natin dito, no? um, uh, expect the worst coming soon na ito ay magbabalikan na talaga. Meron na talaga tayong war ngayon between uh, the Duterte and the, the current government which is the Marcos. No? Marcos Duterte versus Marcos. Um, hindi natin alam kung saan, kung ano na yung susunod na mangyayari, kung saan papanig yung mga sundalo. No? Uh, saan papanig yung mga iba pero alam niyo pag sinabi nating taumbayan talagang mas marami pa rin ang nagmamahal kay PRRD. So yan, uh, abangan natin yung mga susunod pang pangyayari. Hindi lang ito, mas magiging worse pa ang sa mga darating na araw at buwan.